Hindi kasi gusto ko isama ka mga nila, oo, para isang team. Okay lang yung tayo nila sa team. Si Sheila, biglaan daw ni-research. Nice call! Parang hindi nila matatapos. Medyo ko sa habang na unang bola. Yabang. Ulit. Oops.
different ibang specialty rin compared to the food. Yung flavor niya. Kasi mas konti yung gano'n. Kailangan mo talaga kasi mga executive, hindi ka din. Kumukuha na lang. Parang project na like budget before hindi mo na nabuhay na Pero kasalo ko. Hindi siya ata. Sabihin mo kasi. Ate, nakilala naman na. Sabi niya naman. Ang balik ko daw. Or mag-hi ka na lang kasi baka hindi na babalik. Pero pag ganun hindi nga dahil kilala siya. Oo. Nalagay ko na ang number eh. Tama yun. Kasi alam mo naman yung kailangan mo. Sino mo naman kasi? Parang tao-tao lang sila. Hindi nila alam yung bibili. Or bibili daw sila. Pero hindi naman yung... Uy naman, sayang. Kasi parang mag-ibig. Siguro na dahil matagal na yung client and dati. Ina. Ayun! Ha? Kalaro na kayo? Babe! Sabi niya, sa chair ni Aya, bago tayo mag-discuss. Iyan ako na, kawayan ko na naman. Pagka ako sa market or sa may guy. Or malala ba sa hyper? So far. Before ano, pinakagitna. Hindi, mali. Malakas ka pa. Nasa position dito sa likod near hyperstition. William Belen, yun. Saka yung bagong entrada na Ayala.